Magandang gabi po sa lahat. Bihira lang ako magdamit ng ganito. Pampapicture lang po ito. Pero nagamit ko pala ito doon sa cathedral nung magbigay ng talk about prayer. Pero mas madalas papicture kaysa talk. Yan. Pero sinimulan ko na kanina doon. Sabi ko sa mga greeters, picture muna, picture, bago mag-talk. Lenten recollection, sabi ni Danny, Father, ikaw na magbigay. Dahil ikaw naman ang bago dito. Oo nga, no? At naitanong ko kaagad sa sarili ko, ano bang ibigay ko sa kanila? Anong ibigay ko sa inyo? Lenten? Sanay na kayo doon. Kaya nga sa kasanayan natin, nawala na yung basic na pananaw kung ano ang meron sa pagiging Katoliko na nagdiwang nitong Kwarisma. At hindi lang Kwarisma, may Adbyento pa. Hindi lang Adbyento, may mga ordinary season pa. Bakit paulit-ulit yan? At sa mga matatanda, sa mga puti ng buhok, basta nandito lang kami. Ganon. Makikinig. Pag may maalala, salamat. Pag wala, salamat din. Dahil yung pag-upo ninyo, yung pagbigay ninyo ng oras na pumunta dito dahil sa recollection, isang grasya na po yun. Opo. Kaya sa tanong ko, ano ibibigay ko? Ano lang, presensya lang. Picture lang. Sabi nga, pari visibility. Kung may police visibility, merong pari visibility. At sinimulan ko na po yun nung dumating ako. Pari visibility. Anong role ng pari sa isang parokya, sa isang komunidad? Dalhin ang presensya ni Kristo sa inyo. At kayo naman na nakaranas ng presensya ni Kristo, meron ding responsibilidad na dalhin din si Kristo sa tahanan ninyo. At sa paglabas ninyo sa tahanan, dalhin si Kristo. Dito po tayo magsimula. Bakit tayo naging kabahagi nitong mga selebrasyon ng simbahan, lalo na ngayon sa panahon ng Kwarisma? Una, dahil nabinyagan po tayo. Noong nabinyagan tayo, musmos o baby pa lang tayo, di ba no? Pero doon sa pagbibinyag, malinaw po na ang umako, sino? Si Papa at Mama. Si Ninong at Ninang. Ang problema sa panahon ngayon, para bang minamadali na yung catechesis tungkol sa binyag? No? Nakatingin pa sa relo. Baka maubos na yung handa. Ganon ang nangyari. At naubos nga, nung umuwi, wala nang pagkain. Anong nangyari? Nagsisigaw. Putang ina kayo. At nyo inubos to, nakakaya sa bisita. Pero bago sila dito umalis, sabi nila, itatakwil namin ang dyablo. Diba? Nandun yun sa binyag. Itatakwil nyo ba si Satanas? At ang kanyang mga gawain? Anong opo? Ba't ka nag-PPI nung umuwi ka? Dito lang pala yung opo. Paglabas sa pintuan, no po. No po. So doon po tayo na nawala. Dahil para sa atin ang binyag, para lang socialization na lang. No? Mas maraming ninong at ninang, the best na binyag.
Pero nawala na yung diwa sa responsibilidad sa pagiging ninong at ninang. Lalo na yung mga magulang. Kung wala ngang responsibilidad na ninong at ninang, ang magulang mismo ang nawala ng responsibilidad. Dahil pag tinanong mo, bakit ka magpabinyag? May budget na po. Ano ibig sabihin ng budget na po? Ibig sabihin, bambam yun, bambam. Alam nyo ba yung bambam? Chika, kainan. Minsan may nilalapitan akong nanay na karga-karga. Oy, nabinyagan na ba yung bata? Wala pa po. Bakit? Wala pang budget. Talagang kain ang dahilan, no? Pag walang makain, walang binyag. Pag merong pagkain, budget, titignan ng relo. Dahil unahin pa pala nila pag-set yung kainan. Pwede ba 11 o'clock? Hindi, 12. Pag meron ng kainan, saka pa magpabinyag kami. Anong oras? 12. Naku, late na. Lalo na ang pari, late. Naku, masarahan na kami ngayon. So wala. Nawala tayo sa tawag tamang pananaw sa pagtanggap sa pagiging Kristiyano ng kabataan. Dahil ang mga magulang, ninong at ninang, hindi na po nila tinitignan na meron palang napakagandang Kristo na kanilang tatanggapin upang kanilang maituro sa baby paglaki. At ang pagtuturo sa baby, yan ang hindi na nagawa. Yung pagtuturo tungkol sa Diyos, kailan yan ma-receive ng bata? Pag nasa elementary na. No? Dahil may catechesis na doon. Then, first confession. Ko, ang tuwa-tuwa ng mga nanay. Kasama talaga. Anong dala ng nanay? Nakaganon. Ay, nako. Ano ba yan? First communion. Di ba, nasanay ang mga magulang na ang bata nakaluhod. No kneeler. Nakatayo lang. Pagkatapos ng misa, Father, ano? Pwede bang i-react na lang natin yung communion? Paluhurin mo yung anak ko para picturean. Sandali. Anong punta mo dito? Communion o picture? Mga simpleng bagay, pero nawala sa tamang direction dahil wala nang nagtuturong magulang tungkol sa ating pananampalataya. Hindi ko lang alam kayo. Naituro niyo ba sa inyong mga anak iyan? Dahil nandun po sa binyag, malinaw po, Papa at Mama, Ninong at Ninang, handa ka bang maging modelo sa pamumuhay Kristiyano at Katoliko? Handa mo bang ituro sa iyong anak na nabinyagan si Kristo? Opo. Di ba na? At doon sa binyag, nandoon ang pinaka mensahe na dahil tinanggap mo si Kristo, nanay, anong pangalan mo? Winnie. Lini? Winnie Prida o Winnie talaga? Winnie lang. Winnie lang. Winnie, kita binibinyagan sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Then may buhos po yun ng tubig. Di ba no? Pagkatapos, nilagyan ng langis. Ano yun? Yung para sa may sakit o sa binyag? O anong langis yun? Krisma. Krisma po yun. Pang binyag at pang ordinasyon. At pang kumpil. Yun po yun nilagay. Hindi yung sa may sakit. Dalawa yung langis. Di ba?
during sa Christmas, ang obispo, 2 oil ang kanyang tinanggap at binabasbasan. Yung Krisma, di ba? Napansin niyo yung action ng obispo? May kasamang lawa yun. Opo. Totoo yun. Dahil ang salita at dasal ng obispo ay kanyang inilagay doon sa langis ng Krisma. At dinasalan din niya yung langis para sa may sakit, para yung mga may sakit, malagyan ng langis para mamatay na. Kadalasan namatay talaga. Dahil siyempre, hindi mamatay, kinuha niyo yung pare, no? Hingalo na. Dahil hindi nga nyo alam kung kailan tawagin ang pare. Pag kumuha ng okay pa, wag, mabubuhay pa ako, wag ka tumawag ng pare. Kaya akala ng mga tao, pag dalhin na ang pare, goodbye Philippines. Hindi po. Alam natin na sakramento ay nagbigay buhay at nagbigay lunas. Pero wala eh. Takot. Sino sa inyo ang nagpa-anoint na? Sa inyo, dito, kayo po. Sino sa inyo ang nagpa-anoint na? Takot kayong mamatay. Simpleng sakit. Kailangan magpa-anoint. Nako, nabalitaan, nandito si Father so-and-so, miraculous Father. Nakalimutan yung lahat ng pare, inordain para mag-healing. Nako, iniwan niyo ang kuraparoko dahil pumunta kayo saan sa ang lupalop na saan si Father na may kapangyarihan. Gahom, Bisaya pala. Ganon. Nakalimutan natin na ang pari, lalo na kuraparoko. Doon po sa kuraparoko ibinigay ang responsibilidad. Take care of the souls of the parishioners. Nandun po yun. Lahat ng kuraparoko, Hearts of Jesus man, o San Roque, o Sagrada, o lahat ng kuraparoko, merong responsibilidad to heal para sa mga may sakit. Pero asan na ang mga magulang? Wala. Patuloy sa mga anong nakaraan, turo ng mga matatanda, hindi na lumapit sa grasya ng simbahan. Nakalimutan na ang sakramentong binigay ni Jesus ay nagpapalakas. At ang sakramentong unang naibigay sa tao, binyag. At ang binyag, naging kabahagi ka na sa pamilya ni Kristo. Nung ikaw ay nabinyagan, susunod na po yung ibang sakramentong tatanggapin mo. Ano po yung mga sakramentong iyan pagkatapos ng binyag? Hindi pa. Kaya may grade 3. Confession! Nandun. Pagbabalik loob, grade 3 pa lang. Pakumpisali na. Pagkatapos ng first confession, anong sunod? First communion kaagad. Di ba? Grade 3 po yun. Kailan kayong last niyong confession? Ng grade 3? No? Totoo po yun. Mga ikakasal? Kailan po ang last mong confession? Father, nung grade 3 pa po, Father. Marami po yun. You see? Dahil wala na ngang nagpaalala. At ang unang nagpaalala dapat, si Papa at Mama. Kaya, be ready, family and life. Pansinin nyo, ang hilig ko, pamilya. Kaya trabaho sa family and life, samahan nyo ako. Dahil ang ating mission
pamilya. At hindi lang pamilya, ang simbahan. At ang maliit na simbahan ay ang pamilya. At hindi lang maliit na simbahan, meron din tayong mga nasa loob ng pamilya, matatanda, mga bata. At sa loob ng pamilyang iyan, may super matanda. No? Nandun po lahat yun. Kaya tutukan po natin ang maliit na simbahan. Tawag sa ating panahon ngayon, Basic Ecclesial Community. At yan ang ating munting tahanan. Yan ang Basic Ecclesial Community. Ikaw ay naging kabahagi ng Basic Ecclesial Community, balik sa rason na natanggap mo ang sakramento ng alin? Binyag. Balik sa binyag. Basic po yun. Yun ang basic. Huwag niyong kalimutan po yun. Sabi ko nga kanina, napalayo na tayo masyado sa ating pananampalataya. Nakalimutan na natin yung basic na binyag. At sa binyag, nandoon po ang utos, gayahin mo si Kristo. At ano pong meron kay Kristo? Tatlo po yun. Una, pagkapari, hari, propeta. At yun po ang nasa laman ng Basic Ecclesial Community. Yung tatlong misyon na yan, yun ang bubuhayin sa bawat pamilya. Nabuhay ang Kristo dahil ramdam na nagtuturo si Papa at Mama. Nung naturuan ang mga anak, sila din ay naging guro sa pananampalataya doon sa kanilang mga kaibigan. At paano sila nagtuturo? Sa pamamaraan kung paano sila namumuhay. Lifestyle. Dahil ang pagtuturo, hindi lang yung dakdak ng dakdak. Ang pagtuturo, yung lifestyle natin. Di ba? Kaya kinabahan ako sa lifestyle ko ngayon. Hindi ako sanay dito. No. Gusto ko simple lang. Pero kailangan kong magdamit nito kasi sabi niyo, mukhang pari ba yan? At least mukha lang. Yung pagkapari, unti-unti ko yung isabuhay dahil yun ang kailangan. At sa pagsasabuhay, dalhin siya, ang presensya niya. At sa aking pakikitungo sa inyo, pakikihalubilo, yun ang dasal ko. Palagi yan, araw-araw, Lord, make me your instrument para yung presensya mo maramdaman ng taong makasalamuha ko. Kaya minsan sa salamin, tinitignan ko yung mukha ko. Ito ba yung mukha ni Jesus? Pango. Parang hirap, no? Kasi si Jesus matangos yung ilong niya. Long hair, no? Panot. Paano makita si Jesus dito? Doon sa ugali. Sa ugali po yan. Kahit anong dasal natin, kung walang epekto sa ating ugali, wala. Wala talaga. Ang hamon ngayon, kung nabinyagan tayo, dalhin si Kristo, kanyang pagkapari, nagdarasal, pagkahari, ano po yun? Naglilingkod. Pagkapropeta, nagtuturo. Kumusta po? Naituro nyo ba si Kristo sa pamumuhay ninyo? Nagdarasal. Oo, sa pagdarasal, kabahagi na yung pagsimba. Oo, nagdarasal, nobena. Oo, nagdarasal pag may kidlat at kulog. Di ba? Ang bilis natin magdasal. Ganon tayo eh.
Pag nag-sign of the cross ka na, it is prayer. Sign of the cross lang. Prayer na po yun. Pag samahan mo pa ng Jesus, Maria, Joseph, lalong dasal. Natakot ka. Napabilis mo yung Jesus, Maria, Jose. Sabi mo, sweet music. Sweet music na. Napabilis sa kidlat na super lakas. Sweet music. Ganun na. Pero dasal pa din yun, ha? At yun ang bunga na naipasa sa atin. Sign of the cross pa lang, dasal na. At yung pamumuhay natin, it should be like Jesus. Balikan na natin si Jesus. Nung siya ay naging guro, paano siya nagtuturo? Ang daming mga taong sumunod sa Kanya. Ang daming gustong makinig sa Kanya. Bakit? Dahil magaling siyang magsalita? Hindi naman. Ang Kanya lang sinasabi ay tungkol sa katotohanan. At yung katotohanan sinasabi niya, na isabuhay niya. Ang Kanyang salita, kasama ang Kanyang gawa, iisa lang. Nung siya'y nasabing, naawa ako sa iyo, nilapitan niya at tinulungan. Ang dami niyang napagaling. Pag may napagaling kang isa, kakalat yan. Pero pansinin mo palagi, pag may pinagaling si Jesus, anong sabi niya sa pinapagaling niya? Huwag mong sasabihin ito sa mga marites. Sabi niya. Opo, sabi ni Jesus, huwag niyong sabihin ito sa mga marites dahil sigurado ikakalat ang fake news. Fake news, noon pa yon. Kaya palagi niyang sinasabi, huwag niyong sasabihin kanino man. Hayaan niyo silang makaranas sa grasya. You see? At hindi mapigilan pag nakatanggap tayo ng biyaya, lalo na napagaling tayo, may balita talaga. Pero ngayon, kung ikaw ang nakaranas ng pagpapagaling ng Diyos, nabago ba ang buhay mo? O chismosa pa din tayo? Sabi naku, ang nanay namin, pag malakas, ang tapang-tapang, ang ingay-ingay. Pero nakakalungkot naman pag tahimik na siya. Dahil may karamdaman yan. Anong pipiliin mo? May karamdaman o yung maingay? Maingay na lang, Father. Okay na yung maingay siya. Kaysa wala na siyang tahimik na siya. Ibig sabihin may karamdaman na yun. No? Pero, di ba, nairita tayo sa kanilang mga salita? Pero pag maikumpara na, pag nagkasakit na pala, doon na tayo natatakot. So, balik po si Jesus. Kapag nagtuturo, may kasamang gawa. Kaya ang pananampalataya natin sa Diyos, importanteng may kasamang gawa. Ako, nakakatakot dito sa self, parish self. At yung mga nasa self, kayo po yung magtuturo Kayo po yung mga formators Ngayon, pag may utang ka sa lipunan, nagtuturo ka dito. Anong sabihin nila? Kung ikaw ay lektor, nagbabasa ng salita ng Diyos, may iba kang kapiling. Pwede ba yun? No? Pero natatakot ang taong magsalita. Hayaan mo na lang yan. Diyan yan siya masaya. Naku, wala man lang yung drive na lapitan. Ate, baka wag mo nang magbasa. Ganun sana yun. Pero takot Takot magsalita. Dahil
baka akong titirahin na naman. Ikaw, wala kang kasalanan? Ganun yun ang mangyayari. Kaya lahat tahimik, tahimik. Nawala na yung mission natin, naggayahin si Jesus. Si Jesus nagsasalita. Di ba, sinabihan niya sino yung hari na yung ginagawa mo, yung asawa yan ng kapatid mo. Hindi pwede yan. Sino yan? Haring Herodes. Yung kanyang relasyon? Herodias. See? Noon pa pala yan. Pero hanggang ngayon, existing pa din. No? Wala lang. Naka-uniform pa. No? Gosh, nako. Proud na proud pa. Nawala na yung konsensya. Dahil, marami naman. Hindi lang ako. Di ba, no? Pero dalhin tayo ngayon itong panahon ng Kwaresma sa pagtingin sa ating mga sarili. Ituro ang tama, huwag yung mali. Kaya maitama lamang natin ating maituro balik sa pamilya kung si Papa at Mama namuhay ng tapat. Oo, hindi naman perfect ang pagsasama ng mag-asawa, pero yung katapatan, importante po yun. Yung ma-attract ka sa iba, normal po yun, di ba, attraction? Pero abnormal na pag talagang pinupuntahan mo na. Yun ang hindi na maganda. At balik, ang sakit magsalita ni Jesus. Pero yun ang katotohanan. Dahil ang katotohanan, kahit masakit, magpalaya sa tao. At yun si Jesus. Yan ang ating sinusunod. Dahil siya ay tapat, totoo, pinasan ang krus para sa atin. At dahil sa labis niyang pagmamahal sa atin, kinaya niya na magpasa ng krus, maipako sa krus, at mamatay sa krus. You see, yung lifestyle niya, kung hindi lang siya marunong tumanggap ng misyon niya, makipag-away po yun. Hinuhuli na nga siya. Pero sinong nag-wild doon sa paghuli sa kanya? Yung si Peter, talagang nag-react si Peter. At anong sabi ni Jesus? Relax lang, Pedro. Balik mo yung sandata mo sa yung for safety. Huwag mong gawin yan. At yung natanggal na tenga, pinulot lang ni Jesus, kinabit. May epoxy na yata noon pa. Bumalik naman. Kagad-agad. No? You see, kung paano si Jesus namuhay na very simple. Yan nawa ang buhay ng Katoliko. Simple. Pero napasobra na tayo sa buhay natin. Tignan niyo yung account niyo sa Facebook. Status. Anong nakalagay? Complicated. Na? Complicated ang nakalagay. Pwede namang sabihin, married. Complicated daw. Pwede namang ilagay, single. Pwede naman. Ba't complicated ng ilagay nyo? Dahil ang mundo po ang nagsabi, be complicated. Dahil enjoy ang buhay pag complicated. Mundo po yun. Design po yun ng mundo. Pero ang design ni Kristo sa mag-asawa, be simple. Wife, husband. No more addition. Opo, pero pwedeng after sa kamatayan.
pwede nang maghanap ng bago. O, sino dito mga biyuda at biyudo? O, pwede na kayong mag-asawa. Opo, totoo po yun. Dahil doon sa kasal, ang pangako ninyo, mula ngayon, sa hirap at ginhawa, sa sakit at magandang kalusugan, anong sunod? Till death do us part. Dahil till death do us part, St. Peter lamang ang makapaghiwalay sa atin. St. Peter lamang. Kung may budget. Pero walang budget, anong mura ditong funeral homes? Ha? Caritas, sa Caritas. Yun. Caritas. Mura lang yun. No, di ba? Kung wala talaga, kay mayor or kapitan, kapitan, anong sistema? Pasugalan mo. Para may pamlibing. Sakla. Daming gustong magsakla, di ba no? Pero ang patay, ilang days na dyan? 1 buwan na. Anong tawag doon? Pag nandun na siya sa, di ba, burol, no? Pag 1 month na, buro. Buro na po yun. Opo, binuro mo ang patay. Oo nga, totoo yun. Dahil wala daw pang-living. Ayun nga lang pang-living. Saan na ang community? Ba't mandaming pera sa sakla? Ba't hindi na lang naitulong yun? Dahil ginawang business. Si kapitalista, sabi, sino pang namatay dyan? Puntahan natin. Offeran natin ng lahat ng tulong. Pero dapat one month. Papayag naman ding pamilya. Dahil tutulungan daw. Saan na ang community ng Katoliko? Ba't walang tumulong? Social action. Doon na po yun sa pagkahari ni Kristo. Importante palang bawat nabinyagan may pusong tumulong. Dahil nandoon sa binyag po yun. Nahanda mong gayahin si Kristo, tumulong. Kaya meron tayong CSSD sa simbahan, social services, dahil sa pagkahari natin. So, medyo makonek na natin, ba't merong self? May CSSD, may CAUL. Doon yan sa binyag. Doon yan sa binyag. Kaya meron tayong CAUL, Commission on Worship and Liturgy. Kaya meron tayong self, dahil nandun yun sa pagka-propeta. At merong CSSD, dahil sa pagkahari. Na-connect na ninyo, ba't meron tayo ang bawat parokya, CSSD, CAUL, self? Sa binyag po yan. Nagsimula na ang Kwaresma. Balikan natin ang ating sarili. Buhay ba si Kristo sa buhay ko? Ibig sabihin doon, yung 3 misyon, nagampanan ko ba? Pag tinanong tayo, buhay ba si Kristo sa buhay mo? Yung 3 kaagad. Buhay ba si Kristo sa tahanan ninyo? Balikan kaagad yung 3. Buhay ba si Kristo sa pamayanan ninyo? Sa BEC ninyo? Yun kaagad yung 3. At buhay ba si Kristo sa ating siyudad ng Caloocan? Father, iba namang Kristiyano yung iba, Father, hindi yung Katoliko. Bakit? Hindi ba yan kasama sa pagiging Katoliko ang pagtulong sa ibang relihiyon? At nasubukan na natin yan, nagawa natin yung pandemya. Di ba? Nung pandemya, lahat, walang pili, tinulungan. Ang ganda ng feedback ng nasa ibang religion. Sabi nila, kasama ba kami? Yun ang tanong kaagad nila. Kami sa San Roque, ang approach namin sa pagbibigay, gabi. Dahil pag may araw, nako ang gulo.
Kaya gabi, para kakatukin namin yung mga pintuan, lalabas sila at bigay yung ayuda. At ang sagot, ang tanong nila, kasama kami? Tama. Oh. Oh. Approve. Ganon ang Kristiyano at Katoliko. Katulad ni Kristo, walang pili ang tutulungan. Dahil walang pili, sama mo na yung kaaway mo. Ay, nako, Father, wag na yung kaaway isama, Father. 1 taon na kaming walang imikan yan, isasama ko pa. You see? Gusto nating sumunod kay Kristo, pero ang utos ni Kristo na patawarin mo ang iyong kaaway. Hindi madinig. Bakit ayaw nating patawarin yung kaaway natin? Nasaktan ako. Sobrang sakit. Sinisiraan ako. Anong sinisiraan? Sabi niya sa barangay, pangit daw ako. Ano ba yan? Hindi mo matanggap na pangit yung mukha mo. Kaya nga nagsasalita na pangit ka dahil pangit nga. Binarangay mo pa. Hindi alam ni Kapitan na pangit yung mukha mo. Pumunta ka. Nagreklamo. Sabi ni Kapitan, oo nga pala, no? Pangit ka nga talaga, ano? Pangit na yung mukha mo, pangit pang ugali mo. Kaya doble pangit. Pwede namang sabihin, thank you. Ang mukha mo pangit. Thank you po. Pwede naman. Ma-pride kasi tayo. Bakit? Ikaw, maganda ka? Ganun na kaagad eh. But matouch na yung pride natin, ang sakit. No? Yung pride, pansinin niyo po yung pride. Yan ang palaging hadlang sa pagsunod natin kay Kristo. Yung pride ang palaging hadlang na hindi natin magampanan yung pagkapari, pagkapropeta, pagkahari ni Kristo. Dahil sa pride natin. Kamusta na po ang pride mo? Kayong mag-asawa, sinong mas matapang sa inyo? Sinong mas ma-pride sa inyo? Ay, babae yun palagi. Babae yun palagi. Totoo ba yun? Sabi mo. Pero lalaki, tahimik yan, pero mas ma-pride yun. Mas ma-pride yung lalaki. Yung babae, madakdak lang. Lumayas ka. Pride. Ang dasal namang lalaki, tahimik, Lord, sana makalayas na ako. Ganon po yun. Tahimik na tahimik. O nga, no? So kung sino po yung ma-pride, hindi po babae, si lalaki. Tuloy, sa pride ng lalaki, yung pangako niya nung nanliligaw pa, natupad. Ibibigay ko sa iyo ang bituin at buwan. Di ba? Yun yung panliligaw noon eh. May kanta pa niyan, di ba? Nung mag-away na, sabi niya, andito na mga bituin. Bug na pala. No? O, sino sa inyo ang nakatanggap na ng mga bituin? Wala pa? Good luck sa inyo. Sa mag-asawa yung magulo. Suntukan, akala mo si Manny Pacquiao yung asawa mo. Panchimbag, no? Yun na. Nangako kasi ako, Father, na ibigay ko sa kanya ang bituin at buwan. Ayan na. Sobra kasing madaldal. Kaya binugbog ko na. Pero mga lalaki, pag sinaktan nyo na ang babae, malaking kasalanan po yun. Dahil nasa kasal ninyo, ingatan ang inyong asawa. Kahit madaldal yan, kahit maingay yan, ingatan pa din sila. Dahil pag nawala na yan sa tahanan ninyo, wala na kayong taga-away. Mamimiss nyo sila.
Oo nga. Doon yan sa mga patay. Nung buhay pa, away ng away. Pero nung namatay ng isa, grabe makaiyak ko. No? Grabe. Buti na lang ngayon, ang mga libingan, taasan na, no? Noon, hukay eh. Sasama ako. Eh, tulak na. Sinong nagtulak? Sabi mo, sasama ka. Sa mga aksyon na wala na sa tamang direksyon. Balik, mag-asawa. Balik, papa at mama. Sa inyo po yun. Kung gaano natin na yakap si Jesus, kayo din yung magturo sa inyong pamilya. Ipakita niyo sa inyong pagsasama ni papa at mama. Away, sige na, mag-away kayo. Importante po yung mag-away yung mag-asawa. Dahil sa pag-aaway ninyo, di ba, mag-uusap yan, magbati, o di madagdagan ang anak. O ganun po yun. Kami, sa aming pamilya, 11 lang kami. Opo, 11 kami. Dahil away ng away yung tatay at manay ko. Oh, talaga, babarilin kita. May baril ka ma? Wala. Kaya dumami kami. Opo, ganun po yun. Sa mga mag-asawang hindi nag-aaway, please, mag-away na po kayo. Dahil abnormal po sa mag-asawang hindi nag-away. Pero abnormal din sa palaging nag-aaway. Dapat may rason ba't nag-aaway. Di ba? So balik, kung gayahin natin si Jesus, maging mapagpasensya. Si Jesus, nung sasaktan na siya, anong ginawa niya? Hinarap niya ba? Hindi. Skerda siya. Ano ka? Dito lang ako. Oh. Skerda talaga. Ganon din ang gawin ninyo mga husband. Pag dakdak na ng dakdak yung asawa nyo, alis lang. Ginawa yan ng papa ko. Dakdak ng dakdak mama ko, wala na pala ang papa ko. Umalis na. O di, wala lang. Balik agad siya. Pag wala na, tahimik na. Kaya nadagdagan kami, 11. Oo, totoo po yun. Minsan sa buhay natin, kung hindi natin tignan si Jesus, mapasobra tayo sa ating nagawa. At yan ang dahilan kung bakit ka hindi na masaya sa buhay mo bilang may pamilya. Dahil nawala na po si Jesus sa ating presensya. Kung meron mang mag-asawang nanlalamig na ngayon, dahil kinalimutan nila na kasama si Jesus sa pangako nila sa kasal. Mula ngayon sa hirap at ginhawa, sa sakit at magandang kalusugan, kamatayan lamang ang makapaghiwalay, kasama si Jesus doon. At dahil kasama siya, sino ang mauna, haharap sa kay Jesus po yun. At si Jesus na po yung magsabi, salamat at tinupad mo ang pangako mo. Naghihirap ka, pero nandyan ka pa din. Hindi mo siya binitawan. Ang ganda. Kaya nga ang kasal sa Katoliko, dahil nasa simbahan, si Jesus ang kanilang pinangakuan. At kung sila'y tatawagin na ng Diyos sa kabilang buhay, si Jesus ang haharap sa atin. At wala po tayong magawa. Hindi po tayo makapagsinungaling dahil ang mata niya open lahat ng panahon. Ganyan si Jesus. Kaya mga kapatid, maglalakbay na tayo. Ang simbahan ngayon ay nasa paglalakbay na umaasa dahil pilgrim of hope, di ba no? Noon, pilgrim of faith.
Ngayon, hope na. Dahil nakita ng simbahan na may malaking pag-asa. Kahit sa anumang mga pagsubok sa buhay, sa tahanan at pamilya at sa komunidad, may solusyon iyan. Dahil hindi tayo pababayaan ng Diyos. Kayo na po ang makapagpatutuo niyan, kayong mag-asawa. Na hanggang ngayon, nandyan pa din kayo. Kahit sabi nyo, iiwanan ko na to, hiwalayan ko na to. Pero hanggang ngayon, magkasama pa din kayo. Dahil andon ang intervention ng Diyos. Na andon ang Espiritu Santo. Dahil niyakap nyo ang Diyos. Kaya hirap, ginhawa, tuloy-tuloy. Andon ang pagmamahalan. Kaya sa mga nanlalamig na po dyan, sa inyong asawa, nanlalamig na ba kayo? Nanlalamig na? Wala. Wala na? Wala na? Sa mga meron pa, wag mo na yung wala na, yung meron pa. Dumating ba sa point na ayoko na? Dapat dumating yun. Ayoko na. Oo. Dahil may dahilan kang yakapin pa din. Dahil sabi mo, may Diyos pala. Kahit ayoko na, pero sige na, patawarin na kita. Dahil may Diyos ako. Opo. Kaya normal pala yung gusto mong lumayas, dahil hindi mo na kaya, tanggapin mo yun. Pagkatapos, lilipas naman din yun, di ba? Mabalik na yung alaala. Namimiss ko na siya. Di ba? Iiyak ka na. Ba't hindi niya ako tinawagan? Oh, galing, no? Pero dahil sa pride, hindi ka magme-message. Di ba? Pero miss na miss mo na siya. Kaya kunting text, oo ka agad. Ang sagot mo sa text, kasi lumayas ka eh. Ang sagot mo, hindi, thank you. Padalhan mo ako ng GCash, wala akong pamasahe. Oh, ganun na ngayon kasimple ang pagpadala ng pera, di ba? Noon, pag lumayas yung asawa, mamroblema ka dahil pamasahe mo papunta, pagbalik, dalawa na kayo. Pero ngayon, sige, layas. Oh, ito yung GCash, ha? Oh, pag gusto mo nang bumalik, ayan na, magpamasahe ka na. Di ba? Okay yun. Kaya palayasin mo na minsan yung asawa mo. Opo, para naman matahimik yung bahay ninyo. Sabi doon, teknik lang po yun. Kabahagi sa dasal. Dahil ang pagdarasal, teknik po yun. At ang pagdarasal ay pag-uusap. Pag hindi makinig, paalisin mo muna dahil hindi pa siya ready makinig. At maging ang dasal, nakinig man o hindi, gawin mo. Action, dasal. Action, dasal. Equals kabanalan. Katulad ni Jesus, siya ang ating jumping board. Palaging nakatutok sa Kanya. Dahil ginawa niya po iyon lahat. Nagsakripisyo siya dahil mahal niya po ang tao. Nagpakamatay siya sa krus dahil mahal niya po tayo. At siya'y muling nabuhay para makumpleto ang kanyang misyon na iligtas ang lahat. Kaya tayong lahat ngayon, nagising ka na. Okay yun, nagising ka na. Kailangan palang sumigaw minsan. No? Kaya, tayong lahat ngayon ay ligtas na. Kapatid, naniniwala ka bang ligtas ka na? Ang Katoliko, uy, ganyan tayo sumagot. Buti pa yung Christian. Yes, amen Lord, ligtas na kami. Totoo po yun. So, siyang nagligtas. Oh. Pero tama din yung sagot ng Katoliko. Hindi pa. Wala pang siguro. Dahil
kailangan din palang, yes, ligtas, samahan ko ng mabuting gawa. Pero kung hindi man natin kaya yung kabutihan niya, ang importante, nandyan ang Diyos na nagmamasid. Hayaan na ang Diyos na magbigay nito sa atin, kahit hindi tayo karapat-dapat. Dahil ang Diyos lang po ang magliligtas sa atin. Kahit anong kabutihan ng ating ginawa, kung walang Diyos, sayang. Kaya't ang ating nagawang kabutihan ay may value, may kahulugan, dahil nananalig tayo sa Diyos. Yun ang connection. Yung pananampalataya natin sa Diyos, ang dahilan kung bakit natin niyayakap lahat ng pagsubok dahil ginaya lang po natin si Jesus bilang pari, propeta, at hari. Kaya mga hari, Father, matanda na kami, paano kami maglingkod? Kung hindi na kayang maglingkod, doon po sa pagka-pari. Dasal. Mga matatanda, sa dasal na po tayo. Huwag na yung aksyon. Wala na eh. Tapos na. Graduate ka na doon sa aksyon. Pero hindi ka pa tapos sa pagdarasal. Ang pinakamalakas na gawain, dasal. Saan yon? Yung encounter ni Mary at Martha kay Jesus. Sabi ni Martha, Guru, sabihin mo naman kay Mary, tulungan ako. Di ba no? Hi Martha, Martha. Ang pinili ni Maria ang pinaka-importante. Yung kaharap niya ang kanyang Diyos. So prayer po yun. Kaya wag madismaya mga matatanda. Ayaw makinig mga matatanda. Tulog na. Yun ang problema sa matatanda. Father, wag kang maingay. Hindi ito tulog. Nagdasal ako. Nagdasal pala. Oh. Nakita ko tuloy sa YouTube, no? YouTube pala yun. Ang gwardiya na. Ay, nagdasal pala. Akala ko natulog, nagdasal pala. Kaso tumulo ang laway sa gwardiya. Holy pa din, holy. Pero bilis siya mag-cross, sign of cross. Mga kapatid, siguro sa ating simpleng buhay, ang ganda na nandito tayo sa parokya ng Hearts of Jesus and Mary, isama po natin yung hearts nila. Yung hearts ng dalawang iyon. Kaya tayo nandito. Ang hearts ni Jesus at ni Maria, gayahin po natin. At ang hearts nila namumuhay sa katotohanan. Maging totoo. At sa pagpapatutuo natin, oo, nakakatakot maging totoo, pero pag naisabi mo na ang luwag ng iyong puso, maging masaya ka na. Huwag kang manatiling nakatago sa kasinungalingan. Maging totoo. At yun ang magdala sa iyo ng mapayapang buhay. Si Jesus at Maria may pusong namumuhay sa katotohanan. Kaya atin po silang sundan. Maraming salamat po. O, gising na kayo, gising na. Kuya Dani. Salamat po, Father Leo. No? Gising na gising kayo, ha? O, bigyan ulit natin si Father Leo na MP4. Alam niyo yung MP4? Malakas na palakpak na 4 na beses. Okay, 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4. Thank you po, Father Leo. So, dadako na po tayo sa